yun. Gutom na mo na luya kay wala. Gutom na ko. Mga kwan, mga extremes spice. Gutom na mo na luya. Gutom na ko. Pabalik ko panikot ito. Gianak. Orang ba? Busog na gito. Okay. Hindi mo po, wala kayo pampaniod ito. Mas stress this size na. Dito na ako sa kong halahalo. Tumawag. Ay, sa may nabil ng marot naman siguro. So much. So gragyod. Ano ko kayo busog na ko. Dito sa pang ikan. Padulong ako pa ako ni palit yung mga lingaw niya. So padulong pa ako pa ulit hike ko mga pila ka minuto 6 minutes hike ko dito 4 minutes pagpagudong sa mga okay na dungog na pukog na maligya palit sa tag tambak sa butog pila paliton og balig tagdus pulo yes pilang pulo 20 no palitan healthy nga bread saan na healthy nga bread tagdus cheese 20 pesos pulo Say pa, ako maning apo. buutan kay mo amin mabuutan kinang mga amin Kay mo reunion naman siya, no? ano sa mag-reunion taon mag-reunion
Ayo, abrehe. Abot mo sa mong pamuyo. Hi to my vlog.